sikat na mga vloggers tulad nila Jamil, Saina Baraki, Ivana Alawi at marami pang iba. Pumupunta din ako sa comment section nila. Nagko-comment ako at nag-send ng mga link ng aking video. Mas advantage pag gagawin mo rin yun. Hello, welcome to my channel. Maraming nagtatanong sa akin kung paano ko raw na kuha ang 1,000 subscribers in an instant. Ang ginagawa ko, upload lang ako ng upload ng video hanggang dumami na ang mga video ko. Pero nagtataka ako kung bakit wala ganong nagsusubscribe sa channel ko. So, ang ginawa ko, nanonood ako ng mga tutorial sa YouTube kung paano magkaroon ng maraming subscribers. Doon ko nalaman na mali ang ginawa ko dahil iba-ibang klase ng video ang ginawa ko noon. Dapat pala may isang nature ang channel mo. Halimbawa, kung ang video mo ay tungkol sa pagluluto, doon ka lang dapat pumukus at huwag mong hahaluan ng kung ano-ano. Kasi ang maguguluhan ang mga magsusubscribe sa iyo. Kaya ang ginawa ko, pumukus lang ako sa isang nature na kung saan naging dahilan ng pagkakaroon ko ng maraming subscribers. Hanggang sa umabot ng 1,000 subscribers. Isa pa kung bakit nakuha ko ng mabilis ang 1,000 subscribers, nagko-comment ako sa mga sikat na mga vloggers tulad nila Jamil, Saina Baraki, Ivana Alawi at marami pang iba. Pumupunta din ako sa comment section nila. Nagko-comment ako at nag-send ng mga link ng aking video. Mas advantage pag gagawin mo rin yun. So, yun guys, sana meron kayong nakuhang idea sa video ko ngayon. Magkaroon din sana kayo ng maraming subscribers at mga viewers. Sama-sama tayong magtutulungan dito. Thank you. God bless.